Hello po, magandang araw. Ituturo natin yung ngayon is paano i-update yung the Foxtech apps at i-sync settings. Yung sa kiosk na apps na i-update natin. So first, punta kayo sa app nyo sa cellphone na install. Dito. Then, pindutin nyo to. Ito. Then, punta kayo sa 3 dots. Then, pindutin ang send command. Disable queues. Disable queues. Yan. Then, send. So, wait natin mag-pop up yung screen ng tablet. So, yes lang. Yan. Na-disable na natin. So, punta naman tayo sa kunwari hindi mag-disable yung queues nyo, manual nyo dito sa tablet. Double press lang yung power button. Then, volume plus. Balik lang. Volume plus. Yan. Lalabas yung sync settings. Meron yung exit queues. Yung exit queues at saka disable is same lang siya. Same lang dito. So, balik tayo sa tablet ng window. Okay. Punta kayo dito sa 3 dash. Android settings. Hanapin nyo yung network and internet. To. Then, punta ka sa Wi-Fi. So, since connected na tayo sa Wi-Fi, so, no din na i-connect. So, back lang natin. Then, balik sa 3 dash. Then, pindutin yung download update. So, gamitin yung download in a way. Hintayin lang yan matapos. So, pag nawala yan, punta kayo sa 3 dots, downloads. So, makikita mo is downloading pa siya.
Okay. Click nyo lang yung open. Ito, open. So, pag hindi pa rin, try nyo to. Yan. Then, install. Install nyo lang, install. Kunwari, hindi yung nag-run yung ginawa natin kanina, yung dito. Yung dito, hindi siya nag-run. Punta ka lang, i-close nyo lang yung app. Punta ka sa file manager. Then, close nyo ng app. Use launcher home lang, just one. Then, punta ka sa file manager. Internal storage. Download. Ito. Yung kanina. So, inulit lang natin. Install. Tapos na, open lang. So, check nyo dito sa about. Diba, kung 41.1.1 yun sa'yo, sa update, bagong update is 2.2 na. So, last gagawin is i-sync settings para mag-update yung mga promos. Balik sa queues. Then, balik ka sa cellphone mo. Then, balik dito. Send command. Type sync settings. Send lang. Wait nyo sa tablet mag-up. Yan. So, updated na siya. Yan lang po yung gagawin nyo. Salamat.